Nasaan yung dalawang bata? Saka nasa itaas. Hindi na nagsabit si parang Yemo ng ano ron. Ah, Ng karing baboy. bakit? Gagawa na lang tayo dito. Nagagalit ba ang mga tao? Hindi. Nabababoy do. Ayan, o kaning baboy. Hugasan mo lang yung balde. Dito natin ilalagay. May pagbibigyan tayo. Shh, ano? Tatay. Kuya, tawag kayo!